Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, kinamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ito ang Siko. Sino ako? Ako po si Manggas. At dahil exam week ngayon, naging trending ang isang exams ng mga estudyante sa may Batangas matapos silang magsuot ng mga anti-cheating hats habang nagtitake ng exams. Ito'y para maiwasan ang pangungopya sa katabi. Klase-klase ang mga disenyo ng kanilang mga anti-cheating headgears. Tulad na lang ng chainsaw, meron ding mga cartoon characters tulad ng Angry Birds. At iba pa, meron pa isa, para lang delivery rider dahil nakasuot ng helmet. Ayon sa teacher, lahat ay may bonus points dahil naging creative ang mga estudyante. Ikaw ba, nung nag-exam ka pa, nangungopya ka rin ba? Oo naman. Ako hindi. Okay, bye. Ito ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning, girl! Morning, sis! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do, say girl. Adlang Martes, March 26, 2024. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagoy! Punal-cool! At syempre, ito kasama din natin ang hot na hot dito sa balat ng radyo from Bacoor City, Tanya Chinita! Tipo mo'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumaripas ng tapo. Dagang salamat! Good luck sa mga estudyanteng may exams. Naghahabol? Kasi pag Holy Week, usually wala nang pasok. Parang magiging ano rin yan, parang break ng mga estudyante. Pero iba ngayon, Tits, kasi may pasok, may exams pa yung ibang estudyante. Si Nene yung anak ko, di ba? Oo. Sabi Meron. niya, ma, stress na ako kasi ang daming ihahabol na exams, ganyan. Kailangan Daming matapos din ipapasa. Holy Week. Yes. Oo. So, gano'n ng mga kabataan yung may exams this Holy Week kasi nga, yun yung calendar ng DepEd. correct. So, huwag kayong magtaka kung bakit Holy Week may exams. Ganun talaga. Hanggang Wednesday na lang po yan. Yes. And then afterwards, break time. break Pero as a time. teacher, maganda ba yung ginawang strategy ng teacher na yun sa Batangas na para hindi magkopyahan, may headgear? May headgear? Okay yun. Okay na. Sobrang okay. Kasi talagang matetest mo kung natuto ba talaga yung mga estudyante. Oo, kasi hindi ka makapangopya. Kasi ako may talaga, takip, hindi ko kaya hindi mangopya nung high school ako eh. Maski college, nangongopya ako eh. Ako yung kinukopyahan sa klase. Wow! So yun, Kaya Col. lahat bagsak. Oo, so dun, alam mo, sa mga kabisyo natin nakikinig, yung ginawa ni ma'am na naglagay ng headgear para hindi mangopya, hindi lang naman yan para sa mga estudyante, para din yan sa teacher, para ma-assess namin kung effective teacher ba kami. May natutunan ba talaga? Na kapag di nangopya, mataas ba yung mga makukuha ng natuto ba yung mga estudyante? Bilang teacher, anong nararamdaman nyo? Kasi si Tita Tanya po yung naging teacher. Anong nararamdaman nyo Teacher pa din. Teacher pa din. Kasi, ganon ba? oo, let passer pa din. Teach me how to do it. Teach me how
Di ba? Mangkanor, Guro pa rin ako. Martes Guro Santo. pa rin. Martes Santo, Oo. Mangkanor. Oo. Sabi ko nga, wag na lang ako turuan. Tis, anong nararamdaman nyo pag half of the class bagsak sa klase mo? Sa akin talaga yung ano nun. Madidepress Sa'yo yun. talaga ako. Kasi ibig sabihin, hindi effective yung teaching Methods. methods ko. Pero pag Pero pag halos lahat matataas, pasar o pasado. masaya, rewarding sa akin yun, di ba? Nakakatuwa. Lalo kapag sa section mo galing yung Top. matatalino, yung Oy. mga top students, di ba? Nakakatuwa kasi ibig sabihin katas ng ano mo yun ng pagtuturo mo yun. Yung mga nagiging ano nyo, Nilal- pambato sa mga quiz nilalaban. Oo, tas estudyante Oy, ako, mo yun, ako. di ba? Dati ako Saan ka naglaban sa sa quiz quiz B? bee. Anong Quiz bee. subject? Ha? Anong subject? May subject ba yun? Hindi, pupunta. Anong quiz? Hindi kasi Anong quiz? mas maganda yung mga Saan ka magaling? Sa science, sa math, sa lahat ng subject. history? History. May history din ako. Alam ko. Oh. Hindi. Sa math magaling ka, Mangkanor? Lahat. Talaga? Matulog. Wow. Oh. Sa science, anong parts ng flower ang favorite mo? Ay, yung inaamoy. Sense of smell. Bakit? Flower eh. Amoyin mo talaga yan. Flower yan eh. Mangkanor, Martes Santo, Mangkanor. Ano bang minupunta mo sa quiz bee, Mangkanor? Mo. Quiz bee? Oh, siyempre maganda yung pambato na ibang eskwelahan. Iyabangan natin. Sawa na yung classmate mo eh. Napakawalang yamo. Tsaka may kasama pa yung teacher. Oh, maganda rin. Oh. Mangkanor, Martes Santo. Kailangan ba magbago? Martes Kailangan mo i-memorize yan? Basic. Basic yung mga huli Ay, week nako. talaga. Good luck po. Kaya pala complete uniform yung sila kasi may exam pala. Yung estudyante? Yung parents. O sabi niya, ang hirap naman ng exams. Sabi ng estudyante. Sabi ng parents. Okay. Tapos, pagdating doon, hala, naiwan niya yung baon niya. Naiwan ng estudyante. Naiwan ng parents. Kaya, dahil hindi siya naka-review, sakita na lang siya. Yung estudyante. Yung parents. Ay, naku. Sabi niya, pupunta ako sa school nyo at kakausapin ko yung mestra nyo. Sabi ng parents? Sabi ng estudyante. Ay. Tapos, sabi pa niya, sige, pag pumasa ka, may reward ako sa'yo. Sabi ng parent. Sabi ng estudyante. Mama, sabi nga, Mama, punta ko sa school kasi baksak ako sa math eh. Hala, sabi ng estudyante. Sabi ng parents. Good luck ha. Kasi talagang naghirap yan. Napakahirap. Alam mo yung focus sa trabaho para lang Oo. pag-aralin ka. Kayo mga estudyante. Tama. Yung Oo. mga focus sa trabaho yung parents. Yung teacher. Wow! Focus siya. Siyempre, kaya nga nag-board exam yan para matuto tayong mga Filipino students. Yung diba? teacher? Yung parents. Oh, diba? Pasado. O mga Let passers. Good morning. Licensure exams Oo. for teachers. Yan. Good morning. At sa mga nagre-review, good morning. Good morning sa inyong lahat. So, good luck and congratulations sa mga mag-i-exams. Ayan, pahabol natin yan. Good Oo, morning. binabati natin from Suzuki Motor Philippines, si Ray Abat, si Sir Noel, si Sir Sherwin, si Josh. Nakikinig sa atin yan lagi. Ayan, mga katropa. Register tayo ng reader natin, ha? Di ba, ano ka? May reader din ako. May reader ka din. Oo. Lahat ng motor meron. Tatlo yung angkas ng reader ko. Good morning. Nakikinig din sa atin from Barangay Addition Hill, si Paul Bustamante. Ayan, Paul. Salamat sa iyo, Paul. Salamat. At sa lahat ng mga kabisyo natin nakatutok ngayon na magbabakasyon. Oo. May pasok pa yung mga bata so hindi pa muna makapagbakasyon. Magnilay-nilay po tayo, ha? Mag-pray-pray po Yes, tayo. mag-pray-pray.
Dasal-dasal tayo. Pero hindi pa tayo tapos dahil hanggang 9 pa po tayo. Correct. Kasama ang hata-hata tita sa balat ng radyo, Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagol. Dito lang sa istasyon, number 1 sa mga sasakyan, sa kainan, tindahan, palengke, o kung saan pa man. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!